guys! Welcome to our channel at ang ating vlog for today is about threading eyebrows. Kung makikita niyo po dito sa video, kasi simula pa lang, ang kabilang kilay niya ay natapos ko nang gawin para hindi masyadong mahabang video. At yung pangalawa po ngayon ang ating panunuorin kung paano po natin ito ginagawa ng maayos at nang hindi nasisira yung kilay. Okay? Keep on watching guys! At simulan na po natin, okay?
matatapos ang ating pag-threading sa ating kliyente. At nakita nyo naman na dahan-dahan lang po ang pagtanggal natin para hindi masira ang kilay. Kasi dapat ingatan po yan. Kasi pag natanggal na yung balahibo, hindi na natin siya pwedeng maibalik. So hanggang dito na naman po ang ating vlog. At maraming salamat po sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe and hit the bell button para po updated kayo sa ating mga videos. Thank you for watching. Happy weeks and kumare at Bye bye!